etong bag. Ito pala yung gift ni Papa sa akin nung birthday ko. Yung aking headset. May headset ako dito. And so, dito nag-celebrate yung aking pinsan sa kanyang debut. Good morning, Pa. Morning, guys. O, diba? Naka-basketball shorts. Hello, guys. So, ayun, mag-grocery tayo today. Yun yung isa, oh. Ayan. Tadang! So, ayan, nilagay ko na lang yung placemat. You know, I love. Ayan guys, paalis na kami and then ayun. Si Hagrid, pinadala ko na lang sarili niyang bag para at least meron siyang bag. And then eto, sila na nga yung aking ano eh. Ayan, pinaglagyan ko ng mga gagamitin ko doon. And also pala, hindi ko napakita sa inyo etong bag. Ito pala yung gift ni Papa sa akin nung birthday ko. Ngayon ko napakita, nakakalimutan ko lagi. Kaya, ayun, mga laman nito, ano lang eh. Ayan lang laman, oh. Merong, eto bread. Kasi masisira na to pag hindi namin dinala. Kami lang ni Hagrid kasi si Papa galing sa work, diretso na siya doon. Ngayon lang ako natapos guys kasi nag-upload ako ng video. Kaya, ayun, Wanna get this? No. Be? Ayan, yan yung laman. Yung, tawag dito, deodorant, and eto, bread nga. Kasi masisira to pag hindi namin to dadalhin. So, nilagyan ko na ng mayonnaise to. Ayan, and then, ano pa ba? Charger, syempre. At eto yung aking headset. May headset ako dito. Ayan, nakikita nyo, nakalabas pa yung, niya. Pero headset yan. Yung wallet ko, yung jacket ni Hagrid kasi hindi na magkasya dun sa bag niya. Yan yung aking Firmo na eyeglass. And eto, yung yung maliit na bag ko, tinanggal ko lang yung sling kasi hindi ko natatanggalin yung laman kasi baka may makalimutan ako. Ayan. Yan yung kapirahan natin. Ayun, wipes and yung susi. Then yung water ni Hagrid nandito na rin. Ayan. So, ayan yung bibit-bitin natin. Hello, good morning! Good morning guys! So, dito iba yung background natin. So, dito nag-celebrate yung aking pinsan sa kanyang debut. Good morning, Pa. Morning, guys. O, diba, naka-basketball shorts. Nandito sa pool. Nandito sa resort. And, ayun, hindi ko na lang kayo itutour dito kasi babalik kami dito. So, next time na lang namin kayo itutour. And, teka pala, yung mga pinsan ko kasi gusto nilang mag-vlog ako. Sama sila. Say hi! Mga pangit kong pinsan, yung mga niya. Kami dito. And dito kami natulog actually at maraming mga nangyari. Na hindi ko na lang i-chika. And ayun, next time ko na lang kayo ito-tour dito pag nakabalik na kami. Kasi babalik kami dito kasi maganda siya. Tsaka malapit lang sa amin. Makapiret sa kuan eh. Saan na yung anak ko? Ayun na yung anak ko. Ayun, naligo na. Nakalisa anak. Hagrid, alisa. Welcome to my YouTube channel, Charot. Kung ako ba ito mong lingkod, gana init. Ang saman. Go! Traidor.
Hello guys! So yun, mag-grocery tayo today. And ayun. Ayan eh. Cottage cheese or crispy burgers, ulam burger. Ano naman eh. Yung isa. Ayan, good morning. Good morning guys. Today is June 24, 2019. Ayan, and actually in fairness, nakatapos akong maglinis sa kwarto na lang yung kulang. And nakatapos ako na lang maglinis in fairness. Ayan. And nakaalis sila papa. Yung ako ng electric fan. Nanonood ako ng TV. Alam niyo bang simula nung nawalan yung aming anong tawag dito? Yung internet at saka yung cable. Mas na-enjoy ko na yung panonood ng ang tawag dito. Anong tawag yung kina Melay sa umaga. Ano title? Yung nakalimutan ko. Ayun na-enjoy ko nang manood doon. Pero, today is, di ba, nung nag-haul ako, nung bago kami umalis doon sa, bumili ako nitong, alam niyo naman, naglalagay ako ng mat doon sa aking refrigerator. Kaya, ilalagay ko to ngayon. Ang dumi na refrigerator namin kasi nga, ito yung purpose ko sa mga tamad dyan, alam yung busy lagi. Mas okay talaga may mat. Kasi, ang bilis lang, magpunas lang talaga. Kasi, diba, glass yung, ng aming refrigerator. Kaya ang hirap maglinis, lalo na kung busy ako lagi. Kaya importante na may ganito lang para mas mabilis siyang linisin. So, ready na ba kayong tingnan nyo ang refrigerator? Sobrang dumi guys. Nakakahiyaman pero ipapakita ko sa inyo. Ayan. Oh no! Tadang! O, diba? Ang dumi. Dito po ang dumi talaga guys. Oh, grabe, nagkalat-kalat siya lahat. Oh. Kagabi yung mga ginrocery namin si Papa kasi nagpasok niyan. And ayun, may crispy fry pa sa loob kasi hinahanap ko yung ipit. Hindi na ako bumibili ng mga yung pasosyal na ipit. Yung clip ng yung hanger na sa clip. Yung clip ng hanger, yun yung ginagamit ko. Tsaka yung aming dried fish, ilalagay ko dito kasi matagal siyang masira. Kaya ayun, lilinisin natin yan ngayon. Ilalagay natin yung ayun yung may icing pa na. Yan yung problema. Yun, yung may cake. Nung kami ng cake, ayun, may icing pa dito na natira. Kasi nga, ang bilis madumi talaga pag wala siyang placemat. Unlike kung may placemat siya, mas lang siya, mas madali siyang punasan. And ngayon is ilalabas ko yan lahat. Tapos pala, ito guys, ito yung ko sa haul na, yung na-delete na haul. Ayun, pinakita ko to doon, yung aming pitchel, binili ko bagong pitchel. And then, ano ba to? Ayun. Hindi siya ganun hindi ko alam kung matibay to, pero nang dahil sa yellow, binili ko siya. Sa Japan Home ko to nabili pala. Ayun, diba? Nang dahil sa yellow, talagang binalikan ko talaga na sabi ko bibilhin ko talaga to kasi natuwa ako doon sa yellow sa ibabaw. Nabuburingan ako pag plain lang siya na yung parang lang white at saka itong glass. Kaya ayan. So eto, nilabas ko na lahat. Konti lang yung laman yan. And ayun, huhugasan ko to lahat. And then ipapahuli ko yung ilalim yung mga gulay. Ayan. Dito din sa loob ng freezer, ilalabas ko rin yan lahat para malinis ko din.
Hindi pa kasi to na ano kagabi kasi anong oras na kami nakauwi kagabi kaya mamayang gabi ko pa to. I-defrost ko to mamaya pag alis ko. Ay wait lang. Ayan, i-defrost ko to mamaya bago ako umalis para kinagabihan pwede na siyang i-chop. Ayun. And etong ano namin, anong tawag dito? Corned beef. Ayun, corned beef yung ulam namin kanina, nilagyan ko na patatas. And eto ano to, ground pork para sa lumpia. Ayun, ito tatanggalin ko to lahat. Kasi kailangan na itong, Diyos ko, anong nangyari sa refrigerator namin. Nakakahiyaman, pero yan po yung realidad. Sobrang busy ng ating buhay. Pero kailangan natin ang linisin. So, update. Natapos na akong mag-ano doon. And, ayun, pinaano ko lang dito yung mga glass. And ilalagay na natin tong ito. Ayan, natapos ko na yung loob. Dito lang sa labas pupunasan ko, tsaka yung dito sa freezer. Ayan. So, ayan yung itsura niya. So, ayan, nilagay ko na lang yung placemat. You know, I love happy colors. I really, really love happy colors. And, hindi ko alam, masaya lang sa tingnan. Ang dito na lang sa ibabaw is yung transparent lang yung ilalagay ko dyan. Kaya, ayun, wala pa namang laman yung aming refrigerator. Yung milk lang ni Hagrid at saka yung ano. And yung egg, bibili pa ako mamaya kasi ng egg. Hindi namin nabili kahapon, pati yung rice. And yung sa ilalim, magdagdagan ko ng isa or dalawa ng ganito para dito. Nakalimutan ko, maglalagay pala ako dito at saka dito. And then dito din sa freezer. Diyan. Ito pa rin yung luma ko, yung green. Hindi ko alam. Tinransfer ko lang kasi ito dito eh. Kaya papalitan ko yan. So, mga 2 piraso tingali. Siguro. 2 to 3. Mga ganon siguro. Ayan. Mamaya ko na lang ito lilinisin kasi aalis ako ngayon ng maaga. Ayan. Pero, ayan yung itsura niya.